Ayan, magandang umaga po sa bawat isa. A blessed Sunday po sa bawat isa sa atin. Ngayon po ay inaanyayahan ng bawat isa na tumayo. And let's go around, shake each other's hands, i-hug po natin ang ating mga kapatiran. Kumustahin natin. Oh, I love you with the love of the Lord. Yes, I love you with the love of the Lord. I can see in you the glory of our King. Yes, I love you with the love of the Lord. Oh, I love you with the love of the Lord. Yes, I love you with the love of the Lord. I can see in you the glory of our King. Yes, I love you with the love. Oh, I love you with the love. Yes, I love you with the love of the Lord. Amen. Praise God. Thank you, Lord, for giving us another day, another opportunity to just praise you, to worship you, and to draw closer to you. And as we sing this song this morning, let us have this desire in our hearts to draw closer to our living God, to have that deep relationship, that genuine relationship with Him, na sa kahit ano pong gawin natin, saan tayo mapunta, kasama natin ang Panginoon. Amen. Yes, God. Thank you, Jesus. Draw me close to you.
Lord God, in spirit and in truth. Oh, hallelujah, hallelujah, Jesus. Oh, ikaw lamang ang aming Diyos na dinadakila, sinasamba at pinapasalamatan, Panginoon. Lord God, una sa lahat kami po ay nagpapalinis, Panginoon, sa iyong harapan upang ang bawat isa sa amin, Panginoon, ay malayang tumanggap na iyong salita sa umaga ito, Lord God. Buksan mo, Panginoon, ang aming puso, ang aming isipan, Panginoon. Gawin mo kaming karapat-dapat, Panginoon, sa iyong harapan, Lord God. Alam namin, Panginoon, kung wala ka sa aming kalagitnaan, walang saysay ang mga gawain na ito, Lord God. And without you, Lord God, we are nothing, Panginoon. And only one word to receive from you, Lord God, today, Lord God. Ito po ay magkakaroon ng pagbabago sa bawat buhay ng iyong mga anak, Lord God. At kay Ningning, Panginoon, dinadalangin namin, Lord God, ang nasa live streaming, Panginoon, sa bawat tahanan, Panginoon, sa bawat pamilya na aming nakakasama, Lord God, sa mga oras na ito, Lord God. Alam namin, Panginoon, kung paano ka kumilos sa lugar na ito, ganun din ang pagkilos na gagawin mo sa kanilang mga tahanan, Panginoon, sa bawat pamilya, Panginoon, na tanging ang kapangyarihan mo lamang, Lord God, ang kanilang inaasahan at ganun din kami. Ikaw lamang, Panginoon, ang inaasahan namin sa aming buhay, Lord God. Malaya kang kumilos sa aming kalagitnaan, Lord God, ang iyong banal na Espiritu, Panginoon. Malaya kang kumilos, Panginoon, sa lugar na ito, sa mga oras na ito, Lord God. At kay hindi, Panginoon, tinadalangin namin na iyong gagamitin, Lord God, na maghahayag na iyong salita, Lord God. Itago mo siya, Panginoon, sa likod ng pulpito na, Lord God, na ito. At ang kapangyarihan mo, Panginoon, at ang kalwalhatian mo, Panginoon, ang mahihayag at ang maihayag sa kanyang mga bibig, Lord God. O salamat po, Panginoon, na ngayon pa lang, Lord God, tinatanggap na namin, Panginoon, ang katagumpayan ng iyong gawain sa lugar na ito, Lord God. Pinupuri ka namin, Lord God. Sinasamba ka namin sa iyo lahat ang pinakamataas na papuri, Panginoon. At wala nang iba. Amen. Amen. Good morning, church! Muli pa, good morning! Muli pa nga ating sabihin sa ating katabi, ating nasa likuran, good morning! Amen. Tunay nga po, sa tuwing tayo ay nagpupuri at umaawit sa Panginoon, siya po ay nasa ating kalagitnaan. Tayo po ba ay naniniwala na ang ating Diyos ay ating kasama sa mga oras na to? Amen! Amen. Kaya muli, sama-sama tayong magpuri at ibigay ang nararapat na pagsamba para sa ating Panginoon. And we will declare kung gaano siya kabuti, how great is our God in our lives. Alam ko po, bawat isa po sa atin, merong dahilan upang magpuri sa ating Panginoon. Amen? Meron pong ginagawa ang Diyos sa bawat isa po sa atin. Amen? Amen. Kaya po sa umagang ito, sama-sama po natin idideklara how great is our God in our lives. Amen. Turn into wine, open the eyes of the blind. There's no one like you, none like you. Come on, let's declare. Into the darkness you shine. Yes, Lord. Out of the ashes we rise. There's no one like you, no one, none like you. God is greater, our God is stronger. God, you are high.
awesome in power, our God, our God. You water you turn into wine, open the eyes of the blind, say there's no one like you. Sing, no one like you, Lord. Like you. Into the darkness you shine, out of the ashes we rise. There's no one like you. Let's declare no one. None like you. Our God is greater. Our God is stronger. God, you are higher than any other. Our God is healer, awesome in power. Our God, our God, our God is greater. Our God is stronger. God, you are higher than any other. Our God is healer, awesome in power. Once again, church, we will declare. Sing, our God. Our God is greater, our God is stronger. God, you are higher than any other. Yes, Lord. Our God is healing, awesome in power. Our God, our God. Oh, you are great. And if our God is for us, then who could ever stop us? And if our God is with us, then what can stand against? And if our God is for us, then who could ever stop us? And if our God is with us, then what can stand? And if our God is for us, then who could ever stop us? And if our God is with us, then what can stand against? And if our God is for us, then who could ever stop us? And if our God is with us, then what can stand against? Then what can stand against? Let's declare, our God is greater, our God is stronger. Come on, lift your voice. Sabihin mo sa Panginoon, Lord, you are. Sing our God, sing our God. Our God is great, our God is stronger. You are higher than any other. Yes, Lord, awesome. We're our God, our God. Our God is greater, our God is stronger. God, you are higher than any other. Oh, we declare, oh, we shout, you are an awesome God. Oh, once again, say, our God is greater, yes, our God is stronger. God, you are higher than any other. Our God is healer, awesome in power. Our God, our God. Purihin natin ang Diyos sa buhay. Yes, Lord, you are an awesome God. You are a great God. Patuloy natin purihin natin ang Diyos. Patuloy natin i-declare that He is a great God. Amen. Creation cries to you, worshiping in spirit and in truth. Glory to the faithful one, Jesus.
Jesus Christ, God's Son. All creation gives you praise. Oh, you alone are great. You alone are truly great. You alone are God who reigns for eternity. Come on, church, you will celebrate. God is great, and His praise fills the earth, fills the heavens, and Your name will be praised to all the world. Come on, praise the name of Jesus. God is great, and His praise all the earth, all the heavens, 'cause we're living for the glory of Your name. Glory, the glory of Your name. Oh, to You, oh God, we pray. Jesus teaches how to live. Let Your fire burn in us. That all may hear and all may see. God is great, and His praise fills the earth, fills the heavens, and Your name will be praised to all the world. Go and praise Your name. God is great, sing His praise, all the earth, all the heavens, 'cause we're living for the glory of Your name. Come on, church, we will say, God is great, and His praise fills the earth, fills the heavens, and Your name will be praised to all the world. God is great, God is great, sing His praise, all the earth, all the heavens, 'cause we're living for the glory of Your name, the glory of Your name. Oh, holy is the Lord. Let the whole earth sing. Come on, church, we will sing. The whole earth sing. Sing, Lord, You are holy. Holy is the Lord. Oh, we will declare. The whole earth sing. Whole earth sing. The whole earth sing. Sing You are. Holy is the Lord. The whole earth sing. Come on, we will sing. The whole earth sing. We will praise Your name. Holy is the Lord. The whole earth sing. The whole earth sing. Sing You are. God is great, and His praise fills the earth, fills the heavens, and Your name will be praised to all the world. Oh, we praise Your name. God is great, sing His praise on the earth, all the heavens, 'cause we're living for the glory of Your name. Oh, we will sing. God is great, say, and His praise fills the earth, fills the heavens. Come on, lift up your voice. Your name will be praised. All the world, God is great, God is great. Sing His praise, all the earth, all the heavens. 'Cause we're living for the glory of Your name. God is great, God is great. Sing His praise, all the earth, fills the heavens, and Your name will be praised to all the world. Oh, You are. God is great, sing His praise, all the earth, all the heavens, 'cause we're living for the glory of Your name. 'Cause we're living for the glory of Your name. Glory, the glory of Your name. Oh, we
na Diyos sa buhay. Oh, we give you praise, we give you glory. Hallelujah, hallelujah. Oh, we thank you for your presence, Lord. Oh, we thank you. Oh, yes, Jesus. Lord, tunay nga, Panginoon, that you are a great God. Lord, wala kang katulad, Panginoon. At Lord, patuloy namin idedeklara that you are our healer, our deliverer, our provider. And we will always sing that you are an awesome God and you are a great God. Church, sa umagang ito, patuloy po nating sambahin, patuloy nating sabihin sa Panginoon that He is a great God. With all of our hearts, worship Him with all of our hearts. Yes, Lord. Splendor of a king, clothed in majesty, let all the earth rejoice, all the earth rejoice. He wraps himself in light, darkness tries to hide and trembles at His voice, trembles at His voice. Come on, we will sing how great is our God. Sing with me how great, Sing with me how great yes you are. is our God. So we'll see how great Is our God. Age to age is there. Time is in His hands, beginning and the end, beginning and the end. The God and three in one, Father, Spirit, Son, the Lion and the Lamb, the Lion and the Lamb. Sing how great is our God. Oh, sing with me, how great is our God. And oh, let's see how great, yes you are, how great, oh yes you are, is our God. Oh, sing how great is our God, how great is our
great is our God. Sing with me, how great. Oh, yes, you are. Come on, we will sing without a voice. We'll see how great, Oh, yes, how great is our God. Oh, sing it again. How great is our God. Sing with me, how great. Oh, yes. Sabi mo sa Panginoon. Sabi mo sa Diyos, Lord, you are great. Is our God. Oh, wala kang katulad. For you are God alone. From before time began, you are on your throne. You are God alone, and right now, in the good times and bad, you are on your throne. You are God alone. Sing, you are God alone. You are God alone. From before time began, you are on your throne. Yes, you are. Yes, you are. And right now, in the good times and bad, sing, you are. You are on your throne. You are God alone. You are God alone. From before time began, you are on your throne. You are God alone. Right now, right for the good times, in the bad times, Lord, you are on your throne. You are God alone. You're unchangeable, unshakable, unstoppable. That's what you are. You're unchangeable, unshakable, unstoppable. That's what you are. You're unchangeable, unshakable, unstoppable. That's what you are. Unchangeable, unchangeable, unshakable, unstoppable. That's what you are. You are God alone. From before time began, you are on your throne. Yes, you are. You are God. You are God alone. And right now, in the good times and bad, you are on your throne. You are God. For the last time, church, you are God alone. From before time began, you are on your throne. Yes, you are. You are God. We worship you. And right now, in the good times and bad, you are on your throne. You are God alone. You are holy. Holy, holy, holy is our Lord God Almighty, who was and is to come. Yeah. With all creation I sing praise to the King of Kings.
You are a great God. Wala kang katulad ng Diyos. You are holy. Your name is above all names. Oh, yes, Lord. Oh, yes, Lord. Holy, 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 is the Lord God Almighty, who was and is to come. With all creation I sing praise to the King of Kings. You are my everything, and now will adore. Sabi mo sa Panginoon, holy, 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 is the God Almighty, was and is to come. With all creation I sing praise to the King of Kings. Yes, you are my everything, and I will adore you. Oh, yes, we adore you, Lord Jesus. Oh, we thank you, God. Oh, we thank you. Lord, we thank you for your presence this morning. Marami pong salamat sa iyong pagkilos sa lugar na ito. Nakikita mo ang puso ng bawat isa sa amin narito, Panginoon. Wala po kamang ibang nais, kundi itaas ang iyong pangalan sa lugar na ito, Panginoon. For you are a great God. You are an awesome God. Lord, sa aming mga buhay, Panginoon, marami pong salamat sa lahat ng iyong ginagawa sa aming buhay. Sa lahat ng pagpapala, sa lahat ng iyong kabutihan, Panginoon. Sa kagalingan na iyong binibigay sa amin, O Diyos. Lord, hindi kami magsasawang sabihin, Lord, that you are a great God. That you are holy God. Lord, walang ibang pangalan ang itataas kundi ikaw lamang, aming Jesus. Lord, sa umagang ito, muli kami ay narito upang makinig ng iyong salita. Hindi lang basta makinig, Panginoon. Kami ay magpapaturo sa iyo, Panginoon. Handang ibigay ang aming buhay sa iyo, Panginoon. Handang isabuhay, Panginoon, ang bawat salita mo na maririnig namin, O Diyos. It's not about the song that we sing. It's not about our talents. Lord, it's all about you. It's all about your word. Ikaw lang ang nais namin sa aming buhay, Panginoon. Lord, once again, sa umagang ito, binubuksan namin aming mga puso, ang aming buhay sa iyo, ang aming isipan, Panginoon. Let your Holy Spirit to fill us, to make us understand ng lahat ng iyong sasabihin sa amin sa umagang ito, Panginoon. Marami pong salamat muli sa iyong pagkilos. Marami pong salamat sa iyong banal na Espiritu na sa aming kalagitnaan, Panginoon. Sa iyong lahat ng papuri, sa iyong lahat ng pagsamba, sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen and amen.
Praise, praise, praise. Praise God. So, good morning po sa bawat isa. Sige po, lahat ng kids, dito na po tayo. Sige po. Pwede po ba nating ituon ang ating mga kamay sa mga bata pong ito? And let's lift them up to our God. Hallelujah, hallelujah. Heavenly Father, we just want to thank you, O God, for this wonderful and beautiful day that you have given to us. Lord, as we come before your presence, O God, this very moment, Lord, patuloy po kaming nagpapakumbaba sa inyong harapan at Lord, sama-samang idinudulog, itinataas po ang buhay ng mga batang ito, Panginoon, sa inyong pong harapan. Tunay nga, O God, na ikaw ang tumawag, pumili, ikaw ang nagbigay ng buhay, Panginoon, sa mga batang ito. Lord, dalangin po namin, Panginoon, na Lord, yes, O God, patuloy na kumilos ka po sa kanilang mga buhay, maging sa kanila pong murang edad, O God. Lord, ay magpakilala ka po sa kanila sa isang Lord, tama at Bibliang kapamamaraanan. Lord, tinataas po namin sila sa inyo sa kanila pong pag-aaral ng iyong salita sa inyong pong sa kanila pong Bible school, Panginoon, sa Sunday school. Lord, thank you, O God. Lord, we pray for your wisdom, for your knowledge, understanding, O God. Lord, even, O God, Lord, let the discerning spirit, O God, be upon them, O God. At Lord, we pray, O Father God, Lord, cover them, O God, with your most precious blood, that no weapon forms against them by the enemy will prosper. Lord, we declare, O God, that they are blessed, O God. Lord, tunay nga po, Panginoon, na ikaw nagpala, Panginoon, sa buhay ng mga batang ito. Lord, we entrust their lives to you, O God. Even, Panginoon, sa Sunday school teacher, Panginoon, na gagamitin niyo po sa araw na ito para sa kanila. Continue to give her the wisdom, knowledge, understanding, love, patience, O God. Even, Lord, gentleness, O God. Lord, sa buhay po ng mga batang ito, na maipahayag ka niya, Panginoon, sa kanila, O God. Lord, matanggap, Panginoon, ng mga batang itong iyong kapahayagan sa umaga pong ito para sa kanila. And Father, we pray, O God, Holy Spirit, be upon them, O God, and even, Lord, sa kanila pong classroom. Thank you, O God, for covering them, O God, with your power, with your glory, and even your angels, O God, that is in charge to each and every one of them, O God. Salamat po, Panginoon, na ikaw, Lord, ang patuloy na magbabantay, maggagabay sa mga batang ito, O God. At Lord, salamat po na mga salita mo na may tatanim sa kanilang mga puso, O God. Lord, ito po ang kanila pong mga puso, O God, ay magiging matabang lupa na ang mga salita mo na may tatanim, O God, ay Lord, tutubo, lalaki, lalago, at mamumunga po, Panginoon, sa kanilang mga buhay. Lord, we call them blessed, O God, because you have blessed these children. And Lord, salamat po, Panginoon, maging, O God, Lord, ang kanila pong mga pamilya, O God. Lord, the families representing all these children, O God. Lord, we pray for your blessing, O God, upon them in Jesus' name. Salamat po, O God. We praise you, we honor you, we glorify you. In Jesus' name, in Jesus' name. Amen and amen. So, sige po, habang pumupunta po sa Sunday school room ang ating mga kids, ayan, mapagpalang umaga po sa bawat isa. Sige po, habang tayo po ay mga nakaupo na, ayan, baka po meron pa pong mga nasa labas, pwede po tayong lumapit na, pumasok na po dito at sama-sama po tayong mag-aaral na salita po ng Diyos sa umaga pong ito. But before that po, let's continue to welcome the presence of the Holy Spirit in our midst. Even nakaupo po tayo, let's just bow down our heads, let's close our eyes, and let this song be the song of our hearts this morning. Let's reach the heart of God. Amen. Katulad po nung awit na sabi nga po doon, let's welcome the Holy Spirit. Come, Holy Spirit. Oh, fall upon us this day, O God. Fall upon your people, O God, this morning, O God, that we may see you, that we may behold your glory, O God, that we may, O God, Lord, yes, O God, see, O God, your greatness, your glory, O Father God, sa buhay po ng bawat isa.
Father, we humble ourselves before you, O God, and we continuously, O God, Lord, to acknowledge your presence. Apart from you, God, we are nothing and we cannot do anything. We want you, O God, in our midst. We want your presence, O God. Nothing else, no one else, O God, Lord, can replace your presence, O God. Lord, yes, O God, in this very moment, this is the cry of our hearts, O God. Lord, fall on us, O God. Fall upon your people, O God, this morning. Maging Panginoon sa mga kasama po namin sa live streaming, O God. Holy Spirit, fall upon them. Touch them, O God, by your presence, O God, with your glory, O God. Yes, O God, as we reach your heart, O God, oh, this very moment. Hallelujah, hallelujah. Come, Holy Spirit, Yes, Lord. fall on me now. Oh, we need you, God. We need you. I need your anointing. Come with your Yes, power. God. I love you, Holy Spirit. You're Captivating my soul. and every day I grow to love you more. Once again, let's say to Him, Come, Holy Spirit, fall on me now. I need your anointing. Come in your power. I love you, Holy Spirit. You're captivating my soul. And every day I grow to love you more. I'm reaching for your heart. You hold my life in your hands, drawing me closer to you. I feel your power renewed. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I worship you in spirit and in truth. once again, let's sing with all our hearts. So come, Holy Spirit. Come, Holy Spirit, fall on me now. We welcome you, God. We welcome you, Holy I Spirit. need your anointing. Come in your power. Oh, yes, God, we need you. I love you, Holy Spirit. You're captivating my soul. And every day I grow to love you more. I'm reaching for your heart. You hold my life in your hands, drawing me closer to you. I feel your power renewed. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I worship you in spirit and Oh, I'm in reaching truth. for your heart. I'm reaching for your heart. You hold my life in your hands, drawing me closer to you. I feel your power renewed. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I worship you in spirit and in truth. Oh, we worship you, God. I worship you in spirit and in truth. We worship you. I worship you in spirit and in truth. Oh, we worship you, oh God. We worship you, Almighty God. Oh, yes, oh Father. We welcome your Spirit, oh God, here in this place. We welcome you, God. We welcome you.
Lord, as we worship you, as we honor you, oh God, as we lift you up, oh God, here in this place. Inhabit, oh God, in our praises. Take your throne in our midst, oh God. Take your throne in our hearts. Take your throne, oh God, into this place, oh God. Oh, continue to teach us, oh God, Lord, how to worship you in spirit and in truth. Hallelujah, hallelujah. Oh, we bless your name, oh God, we bless your name. Oh, we glorify you. We worship you, we worship you, we worship you, oh God. Hallelujah, hallelujah. Father God, set your people free this morning, oh God. Set our spirit free, oh God. And Lord, let each and every one of us, oh God, be able to see you today. Lord, give us a clean hands and a pure hearts. For only those who have pure hearts can see you. Blessed are those who have pure in heart, for they shall see you. Lord, allow us to see you, O God, in your word. To see your goodness, to see your kindness, to see your mercy, O God. To see, O God, Lord, your mercy, your abounding grace upon our lives, O God. Holy Spirit, freely move. We allow you, O God, to take full control, Holy Spirit. Hallelujah, hallelujah. Lord, sama-sama po kaming nagpapakumbaba sa inyong harapan. Sama-sama po kami, Panginoon, na nagpapakumbaba. At wala kaming ibang nais mataas, makita, maparangalan, Panginoon, kundi ikaw lamang po, Panginoong Jesus. Ang aming Diyos, ang aming Hari, ang aming tagapagligtas. We bless you, O God. We bless your name. We glorify you, O God, and we honor you. In Jesus' mighty name, these things we pray. Amen and amen. Praise God. Hallelujah. Sige po, sama-sama po tayo po nating buksan ang atin pong mga Bible sa 1 Corinthians 1 verse 10 as we continue. Para pong ang ating pong pag-uusapan po ngayon ay pinaka-conclusion po ng ating mga napag-aralan nito pong mga nakaraan. Sige po, can we all stand up as we read the Word of God, as we honor the Word of God this morning? Sama-sama po nating basahin. Ayan, sige po, para iisa po ang ating binabasa. Pwede po ba lahat ay magbabasa? Sino po ang hindi marunong magbasa? O, yun lang po ang exempted. Kung marunong po tayo lahat magbasa, let's read the Word of God na maririnig po natin. Amen? Sige po, 1, 2, 3. Now I beseech you, brethren, by the name of our Lord Jesus Christ, that ye all speak the same thing, and that there be no divisions among you, but that ye be perfectly joined together in the same mind and in the same judgment. Purihin po ang Panginoon sa kanyang salita. We can all be seated in the presence of our God. So, ang atin pong pag-usapan po ngayon ay
being united in Christ Jesus. Amen po. Pagiging united sa atin pong Panginoong Hesus. Tayo pong lahat ay naririto, wala pong iba kundi po dahil sa Panginoong Hesus. Amen? Maari pong yung iba po ay nayaya sa atin, na-invite, pero po, let be our main reason sa pagpunta po sa tahanan ng Diyos ay dapat po ang lagi ay ang Panginoong Hesus. Amen? Kasi po pag ang dahilan po natin bakit tayo umattend ay para sabihin na ni Bishop na hindi tayo absent o kaya hindi tayo hahanapin ng mga leaders natin, hindi tayo hahanapin ng mga kapatiran po natin, ay mali po ang ating motibo. Amen? Kaya sabi nga po, ang implore po ni Paul sa mga taga-Corinthians, sabi niya po dito po sa aking Bible, sabi niya po dito, now I plead with you. Nakikiusap po si Paul sa mga taga-Corinto during that time dahil sila po ay may pagkakagulo, may hindi pagkakaunawaan ang mga taga-Corinto po during that time, lalo na po sa bahay daw po ni Chloe. Na yun nga po, meron nagsasabi, ako ay kay Apollos, ako ay kay Pablo, ako ay kay Cephas, at may nagsasabing ako ay kay Kristo. Sabi po dito ni Paul, I plead with you, brethren. Nakikiusap po si Paul sa mga taga-Corinthians dito na sabi niya nga po, by the name of our Lord Jesus Christ, that you all speak the same thing, and that there be no divisions among you, but that you be perfectly joined together in the same mind and in the same judgment. Maari pong iba-iba po ang ating background na kinalakihan. Maari pong iba-iba ang pagpapalaki sa atin ng ating mga magulang. Magkakaiba po ang ating mga pananaw sa iba't ibang bagay. Sa politika, pagdating po sa salapi, pagdating po sa pagpapalaki ng mga anak, or sa ano pa man pong bagay. Maari pong magkakaiba tayo ng perception ng kung paano natin tignan ang mga bagay-bagay. Pero po sabi nga po, nais po ng Diyos, and even si Paul po, he pleaded na magkaisa po tayo sa atin pong Panginoong Hesus. Amen? Sa pananampalataya natin sa ating Panginoong Hesus. Kaya nga po, bakit po united in Christ Jesus? Kasi dapat po ang maging rason natin ay wala pong iba na maging united po tayo sa atin pong Panginoong Hesus. Amen? Dahil may mga group po or may mga samahan na nagiging united sila dahil iisa po ang kanilang goal, iisa ang kanilang objective, iisa ang gusto nilang marating. Amen? Pero po minsan, kahit nasabihin natin na united ang isang grupo na yan, pero po kung hindi po ang pinaka-purpose ay ang ating Panginoong Hesus, darating at darating po sa point na madidissolve o maghihiwa-hiwalay, magdi-divide ang isang yung maaring grupo, organization. Sabi po sa Mark 3 verse 24 to 25, sabi po dito, if a kingdom is divided against itself, that kingdom cannot stand. Yan, sabi po dito, if a kingdom is divided against itself, that kingdom cannot stand. And the next po is, and if a house is divided against itself, that house cannot stand. For example po, sa atin pong tahanan, kung magkaiba po ang goal ng nanay at ang tatay, ano pong mangyayari kaya sa isang tahanan? Laging may away, laging may gulo, ang mga anak confused, di ba po? Sino susundin ko? Si nanay o si tatay? Kanino ako sasama? Kay nanay o kay tatay? May confusion po, may kaguluhan, may division. Pag po, sabi po doon, if a kingdom is divided against itself, that kingdom cannot stand. Ganon din po ang isang tahanan. Kumbaga, pag po may division, it will not stand. Kaya po maraming relationship na nagkakaroon ng separation. Dito po sa atin, wala tayong divorce, pero yung iba, nag-a-annulled.
Sa ibang bansa po, dahil may divorce, nagdi-divorce sila. Hindi lang sa mag-asawa, even po sa mga magkakaibigan. Di ba po? Kahit sabihin nating 10 years na silang magkakaibigan, 15, 20, 35, pero po pag may isang nangyari na hindi po maganda at sabi nga po ay hindi po ang foundation ng kanilang relationship ay ang Panginoong Hesus, it can be dissolved. Pwede pong ma-shake, pwede pong maghiwalay, di ba? Magkaroon ng division. At ang gusto po ng Panginoon, tayo po as a children of God, let us be united because of our Lord Jesus Christ. Amen? Ito po ang maging pundasyon ng ating pagkakaisa. Amen po? Hindi po si Bishop, hindi ang J. Blue Church, hindi ang kung sino man. Dapat po ang pinaka-rason natin kung bakit natin gusto nating mag-unite, magkaisa, ay wala pong iba kundi ang ating Panginoong Hesus. Amen? Naalala niyo po yung mga turo po ng mga pastors natin, ng mga nakaraan na sabi nga po, even Jesus Himself prayed for this. Di ba po sa Book of John, pinag-pray po mismo ng Panginoong Hesus na tayo po ay maging isa sa Kanya. Kumbaga, ang Panginoong Hesus po mismo, He wanted us na mag-unite po ang Kanyang mga totoong mga disciples, ang totoong mga followers and believers po ng Panginoong Hesus. Amen? Yan. So, makikita po natin, dito po tayo bibigyan natin ng, balik po tayo sa key verse natin. Yan, sabi po sa 1 Corinthians 1:10, dito po tayo magbibigay ng highlight. Ayan, sabi po dito, ayan, ang nga po natin, foundation natin should be our Lord Jesus Christ. At sabi nga po, number 1, that you all speak the same thing. Di ba po, pag po united ang isang iglesia, ang isa pong tahanan, or let's say, ang isang grupo, iisa po ang lengguwahe nila. Di ba? Kaya nga po sabi, yung may kasabihan tayo, ano po ba yun? Tell me who your friends are and I will tell you who you are. Bakit po? Iisa kasi ang lengguwahe nila. Kung ang kunwari po, itong isang tao na to, may grupo siya, na laging parang meron silang expression na nakuha niya doon sa grupo na yon, ibig sabihin, same sila ng mga sinasabi. Tama po ba? So sabi po dito, number 1 po, that you all speak the same thing. Sabi po ni Apostle Paul, na tayo po pag naging united tayo sa Panginoong Hesus, dapat po, iisa po ang lengguwahe natin. Ano dapat po ang lengguwahe natin? Ang salita po ng Diyos. Amen? Ang mga makalangit na bagay, ang mga, sabi nga po, ang kalooban po ng Panginoon, na hindi po yung kagustuhan natin. Sabi nga po, pag po we allow ourselves to unite sa isa pong, kunwari po, sa isang organization, kunwari po sa tahanan, di ba po, kunwari yung mag-asawa, bago po sila kinasal, di ba, may kanya-kanyang backgrounds, may kanya-kanyang, kumbaga, perspective, point of view, pero nung magsama po sila, sabi nga po, di ba po nung ikinasal sila, sumumpa po sila sa harap ng Diyos at sa harap ng mga tao na mamahalin nila yung isa't isa, di ba po, irerespeto, kumbaga pagsisilbihan, kumbaga para pong you're taking off your single life at papasok ka na ngayon sa married life. At sabi nga po, maraming sacrifices yun. Amen po, na kung dati ginagawa mo lahat ng gusto mo, nung pumasok ka na sa pag-aasawa, nakipag-unite ka na sa asawa mo, di ba po, may mga bagay na tatanggalin na po natin sa ating mga isipan na dahil po i-consider na natin yung kapartner po natin. Pag po tayo ay pumasok, yun nga po nakipag-unite sa Panginoong Hesus at sa kanya pong sa kanyang iglesia, sabi nga po, may mga sacrifices tayo na gagawin, may mga aalisin tayong old mindset para po kumbaga yung term na maka-jive o kaya maging ano po ba term yon? Kumbaga sa magkaisa talaga. Kumbaga para pong sa padlock ay mag-lock talaga. Amen? Kasi meron po tayong mga aalisin na
old mindset. At sabi nga po, para maging iisa yung lengguwahe natin, that you all speak the same thing. Amen? Na, kumbaga, pagdating, for example po, sa salvation, ayan, ano po ba ang pagkakaintindi natin sa salvation? Yun lang po bang tinanggap natin ang ating Panginoong Jesus na namatay siya sa krus ng Kalbaryo para sa ating mga kasalanan? How about our soul? Alam po ba natin na ang soul natin kailangan din po ng salvation? Ang ating katawan kailangan din po ng salvation. Diba? Ang ating spirit, kailangan din nito ng salvation. Kaya nga po yung salvation na ino-offer ng Panginoong Hesus sa atin, it is holistic for our soul, body, and spirit. Amen? Dapat po isa tayo ng lengguwahe doon para pag may kumatok sa bahay nyo, may iprepresenta na ang Panginoong Hesus ay tao lamang, ay hindi po tayo basta-basta madadala or hindi tayo basta-basta natin tatanggapin yung mga teachings na wala po sa salita ng Diyos. Bakit? Ang magiging lengguwahe po natin ay ang salita po ng Diyos. Kaya tanungin mo yung katabi mo, meron ka bang sariling Bible? Nako, bakit? Sige po, okay lang. Tanungin nyo lang po. O, hintayin nyo din ang sagot. Meron daw po ba? Ayan, praise God sa mga meron. Sa mga wala pa, sabihin mo, pag-ipunan mo. Amen? Mas maganda po, meron tayong sariling Bible. Bakit po? Okay lang po sa cellphone, sa tablet. Kaya lang po, pag may nag-message, may tumawag, di ba po, distracted na tayo. Pero pag po tayo ay may hawak na Bible, dito po tayo nagme-meditate or dito po tayo talagang tumutuon, we can focus. Amen? Sabi nga po, gusto po ng Panginoon that we will speak the same thing. Amen? Na, yun nga po, salita ng Diyos ang lalabas sa ating mga labi, ang ipapasok po natin sa ating mga puso at isip. Amen? Ayan. Bakit po? Pag-iisa po ang ating lengguwahe, there will be no division. Amen? Sabi po dito ni Paul, that you all speak the same thing, that there be no division among you. Bakit nga po ba nagkakaroon ng division o nagse-separate? 'Di ba? Ang isang mag-asawa, ang magkaibigan, o kaya sa pamilya, umaalis na. Bakit? Kasi hindi na nagkakaintindihan. Tama po ba? Wala nang may gustong umintindi. pagod na umintindi. Yan po yung mga drama ng mga kaya po ang kinalalabasan nagse-separate na lang, naghihiwalay na lang. Pero po sabi nga po ni Paul, kung iisa po ang lengguwahe natin, ninyong mag-asawa, ninyo pong pamilya, natin po dito sa church, kumbaga, we learn how to listen to each other. We learn how to forgive. We learn how to love. We learn how to, kumbaga, talagang ipakita natin yung fruit of the Spirit sa bawat isa. Sa tingin po ba natin, magkakaroon ng division? Hindi. Kasi mismong si Paul po, sabi niya, there will be no division pag po iisa ang lengguwahe natin. We will, if we speak the same thing. Amen? Especially po, yun nga, yung ating pananampalataya sa Panginoon. At ito po, yung pangalawa. Sabi po dito, that you perfectly join together. Sabihin nga po natin, perfectly join together. Ano po ang na-imagine nyo pag perfectly joined together? Ano po? Pag sinabing perfect, di ba? Talagang para pong parang wala ng away, di ba? Parang wala ng bangayan, wala ng kumbaga perfectly joined together. Talagang united na, kumbaga sa naka-lock up na.
na parang wala na talagang bitawan, wala nang hiwalayan, wala nang kumbaga talagang stick to the end na po. Kaya yun, di ba po, sa pag nagsumpaan sa harap ng Diyos at sa harap ng tao, yung mga kinakasal, ano po yung huling statement na sinasabi? Till death do us part. Ayan po yung, kumbaga, one example of perfectly joined together. Till death do us part. Ibig sabihin po, ang kamatayan na lang physically ang maghihiwalay po sa atin. Sino pong may gusto nun? Amen? Naku, yung iba mukhang hindi pa perfectly joined ang puso po. Ang gusto po ng Panginoon sa atin ay, sabi nga po, we join perfectly joined together. Bakit po? Dahil po, sabi nga po dito ni Paul, ayan, that you be perfectly joined together in the same mind and in the same judgment. Bakit po? Pag perfectly joined together tayo, di ba parang nabanggit po ni Bishop noon, and even yung mga preachers po, pastors natin ito nakaraan na, sabi nga po, di ba, meron po tayong magagawa na hindi magagawa ng katabi natin. Diba? Yung katabi naman po natin, meron siyang magagawa na hindi po natin magagawa. Ibig sabihin po, pag po pinagsama-sama natin, kunwari, lahat po tayo, meron tayong tig-10. Diba? Pag po yung 10 pesos na pinagsama-sama po natin, kunwari, ngayon po, nasa 50 tayo, gaano po kalaki yung malilikom natin? 10 times 50. 500. So, malaki na po siya kumbaga sa percentage. Parang for example po, may 10% ka na pwede mong ibigay. Ikaw din, ito po ang katabi natin, may 10% din. Ako may 10%. Pag pinagsama-sama po natin, meron po tayong magagawa. Amen? Merong, kumbaga, mas malaki yung percentage. Naalala ko po yung binigay po na scripture ni Pastor Alvin nung nakaraan na sabi niya nga po, di ba? Sabi po sa Bible, 1 can chase 1,000, 2 can chase 10,000. Ibig sabihin, mas malaki ang ratio pag magkakasama. Amen po ba? Meron po tayong pwedeng gawin. Yung example nga po ni Bishop nung midweek po ba yun or last week? Parang last week nung nagturo po si Sister Arlene, nabanggit nga po ni Bishop na nung siya lang po nagtitik-tik nung natin dyan sa labas, diba? More than 1 hour na po siya. Kakapiranggot pa lang po yung natitik-tik niya. Pero po nung dumating na po iba nating mga tatay, mga kalalakihan po na tumulong po kay Bishop, ay wala pa daw pong 1 hour tapos na. Ano yung ibig sabihin po? Marami po tayong magagawa para sa Panginoon pag po tayo ay magkakasama. Amen? Sabihin mo sa katabi mo, mas marami tayong magagawa kay Lord pag magkakasama tayo. Amen? Gusto ko lang po munang i-share itong na to, bago po tayo pumunta dun sa verse na binigay po sa akin ng Holy Spirit na talaga pong pag-usapan natin. Shinare ko din po ito sa Pasig last week. Meron po akong 3 H na iiwan po sa atin. Na sabi nga po, pag po meron tayo nitong 3 H na to sa atin, for sure, makikipag-unite po tayo sa katawan ni Kristo. Even sa family natin or kung saan po tayo inilagay ng Panginoon. Number 1 po, ano po yung H na yon? Number 1, humbleness. Pagiging humble. Kasi bakit po? Kaya naman po kasi nagkakahiwalay. Kasi di ba, pag hindi na po ibinababa ang pride. Pag po merong tunay na pagpapakumbaba, di ba po, we are being humble. Hindi lang po sa Panginoon, even sa kapwa natin. Di ba po, matututo tayong magpatawad, humingi ng tawad. At one thing is, being humble, ibig sabihin po nito, we are recognizing that we need God and we need our brethren. Amen po? Kaya nga po may kasabihan tayo, no man is an island. Hindi po tayo mababuhay, magsasucceed sa buhay pong ito kung wala po ang Diyos at wala yung mga kapwa po natin. Amen?
Kahit na sabihin natin na ikaw, sa'yo yung tawag po dito, ikaw yung nag-isip ng idea na yan, ikaw yung gumawa ng concept na yan, ikaw yung nag-apply, pero po still, we still need other people. Amen? Kunwari po, kukuha ka ng product, di ba? Kukuha ka sa ibang tao. Tama po ba? Or meron kang, kunwari, i-invent na machine. Kukuha ka rin ng mga material sa ibang tao. So, ibig sabihin po talaga, we need someone else. We need other people. Amen? Being humble is acknowledging that we need God and we need others. Amen po? Kaya nga po, di ba, ang sabi ng Panginoon, ano yung greatest command? Sabi po doon, di ba? We have to love the Lord our God with all our heart, with all our soul, with all our might, with all our strength, and love our neighbor as we love ourselves. Ibig sabihin po, kumbaga, the Lord wants us na hindi lang po siya yung mahalin natin and even our brethren. Amen po? Kaya po, we need God and we need our brethren. Kaya sabihin mo sa katabi mo, kailangan kita. Sa kabila, sabihin mo, kailangan kita. Amen? Kailangan po natin ang isa't isa kung gusto po natin na talaga pong maging united tayo sa Panginoon at makagawa ng marami para po sa ating Panginoon. So number 2 po is hunger. Ano po yung hunger? Hunger for the Word of God, hunger for God's presence, for Him sa buhay po natin. At sabi nga po, pag po may hunger yung kaluluwa natin para sa Panginoon, ano yung magiging po ng puso natin? Magiging kalagayan ng puso natin. Di ba po? We always want to please God. Amen? Pag po gusto natin na laging i-please ang Panginoon, hindi po tayo gagawa ng mga bagay na ikakasama ng puso po ng Diyos or ikakagalit niya sa atin. So, paano po natin malalaman that we please God? Di ba? Sabi po sa book of Hebrews. Hebrews po ba? Or Hebrews 11. Tama po, di ba? That it is impossible to please God without faith. So, kailangan po yung pananampalataya natin. Paano po natin mapapalago yung pananampalataya natin? Di ba? Faith cometh by hearing and hearing the Word of God. So every time we hear the Word of God, every time we study the Word of God, kumbaga nabibuild up po yung pananampalataya natin. At sabi nga po, yung hunger na yan para sa Panginoon will cause us to draw near to Him. At sabi nga po, to love Him more and also to love our brethren more. Amen po? Na yung hunger po sa Panginoon ang magiging, sabi nga po, parang magpupush sa atin to always do things for the glory of God. Amen? Di ba po parang ang isang, naalala ko lang po yung bunso po namin, lagi po yung, Mommy, I'm hungry. Pero po, dahil gutom siya, minsan, siya po mismo humahanap ng paraan, nagbubukas ng ref, o kaya po makikita ko na lang po, sasandok na sa rice cooker. Siya na yung maghahain sa sarili niya. Bakit? Kasi gutom siya. Di ba po? Kumbaga yung gutom na nararamdaman niya ang nagiging driving force for him to do something para po makakain siya. Kumbaga yung hunger po na yan sa ating spirito, sa ating kaluluwa, will be our driving force to know more God through His Word. Amen? Yung pong, that hunger will push us to always kneel down before the Lord, to pray, di ba po? To intercede. Kasi po pag wala tayong hunger sa puso natin, hindi po makakreate ang passion sa puso natin. Amen? Sabi nga po, pag po may hunger tayo, that hunger will, parang yun nga po, yung katulad po sa anak ko, eto pong hunger na to ang nagtulak sa kanya para, kumbaga, kumilos siya. Hindi lang siya manatiling nakaupo. Bakit po? Kasi kumakalam yung tiyan niya eh. Nararamdaman niya, gutom ako. Kailangan may gawin ako para mawala yung hunger, yung gutom ko. Kumbaga parang ganun din po, pag may hunger po tayo para sa Panginoon, hindi tayo mananatiling nakaupo lang. Amen? We will do something
that will glorify our God. Amen? And last po is honor. Ano po yung honor? Sabi nga po, honor is, ito po yung state of our hearts that, kumbaga nagsisimula po siya sa puso natin, that we want to please our God. Amen po? Sa lahat ng ating gagawin. Di ba, for example po, may darating na mataas na tao dito po sa atin. Paano po ba natin mapapakita that we honor that person? Di ba po, talagang mag-general cleaning tayo, lahat ng masasarap na pagkain, ihahain po natin, di ba? Kumbaga, as much as possible, walang bata na magtatakbo-takbo dyan, walang magulo, walang kalat, walang kumbaga makikita na kahit na mga ipis o kaya daga na magtatakbuhan dyan. Di ba? Kumbaga po, we will prepare everything. Because we honor that person. Eh how much more po kung para sa Diyos yung honor na meron tayo, di ba? We will do everything. Tatanggalin po natin lahat ng sabi nga po, the sin that easily ensnares us, lahat ng kasalanan sa buhay natin, talaga pong by the grace of God and by the Holy Spirit, tatanggalin natin siya sa buhay natin. We will align ourselves to the Word of God. Amen po? We will make ourselves, sabi nga po, worthy of the calling na binigay po ng Diyos sa atin. So, sabi nga po, if we have that honor sa buhay po natin, first, yun nga po, para sa Diyos and even other people. Di ba, sabi nga po sa salita ng Diyos, sa Ten Commandments, di ba po, honor your parents, honor your father and your mother. Dahil ito po lang yung tanging kasama sa Ten Commandments na may blessing, na may pangako. Ano daw po yun? Nalalawig ang ating buhay. So, ibig sabihin po, God wants not only siya yung i-honor natin, but also our parents. Amen po? Sino pa po mga buhay ang mga magulang dito? Taas ang kamay. Ayan. So, let's honor our parents. Amen po? Let's honor them. Mahalin po natin sila. At sabi nga po, hindi lang po yung mga magulang natin and even other people, let's honor them. Nasabi nga po, di ba, sabi ni Jesus, do unto others what you want others do unto you. Di ba po, gawin natin sa kanila kung ano po yung gusto natin na gawin nila para sa atin. So, we have to honor our God and even our brethren. At ito na po, papasok na po tayo dito sa Book of Acts. Ito po ang isang napakagandang example ng being united in our Christ Jesus. Being united or unity and harmony is the same as being of one accord. Unity and harmony is the same as being of one accord. Ibig sabihin po, kumbaga itong mga salita na to, magkakahalintulad po sila or magkakahambing po sila. So sa early church po, makikita natin na meron po sila nito. Let's go po muna sa Acts 1, verses ayan po. 1, 2, 8. Ito po yung ang Panginoong Hesus ay nag-resurrect na po siya, di ba? After 3 days, siya po ay nabuhay na mamuli. Sabi po dito sa verse 1, the former account I made, O Theophilus, of all that Jesus began both to do and teach, until that day in which he was taken up, after he through the Holy Spirit had given commandments to the apostles whom he had chosen, to whom he also presented himself alive after his suffering by many infallible proofs, being seen by them during 40 days and speaking of things pertaining to the kingdom of God. So ito po yung ang Panginoong Hesus po ay nagstay pa ng 40 days kasama yung mga disciples niya at sabi po dito na
patuloy na, sabi po dito, being seen by them 40 days and speaking things pertaining the kingdom of God. So, patuloy po ang Panginoong Hesus na nagbigay ng mga dapat gawin ng mga apostles. Yan, especially po pertaining to the kingdom of God. Sa verse 4, sabi po dito, and being assembled together, so magkakasama po sila doon sa kasama ang Panginoong Hesus, He commanded them not to depart from Jerusalem, but to wait for the promise of the Father, which He had. You have heard of me, from me, sabi po ng Panginoon. For John truly baptized you with water, but you shall be baptized with the Holy Spirit not many days from now. So nagbigay po ng direction ang Panginoong Hesus sa mga disciples na kasama niya doon. Sabi po dito, do not depart. Sabi po dito ng Panginoong Hesus na, do not depart from Jerusalem, but to wait for the promise of the Father. So, ayan po. Jump po tayo ng verse 8. Sabi po dito, pag dumating daw po ang Holy Spirit, sabi niya dito po ng Panginoong Hesus, but you shall receive power when the Holy Spirit has come upon you, and you shall be witnesses to me in Jerusalem and in all Judea and Samaria and to the end of the earth. So, ano po yung main command ng Panginoong Hesus sa kanila? Mag-remain sa Jerusalem. Amen po? Sabi nga po, magkakasama po sila doon. They were assembled together. At ito po yung binigay ng Panginoong Hesus, na hintayin po nila ang banal na spirito. So, ang main objective nila, main goal po nila is to wait for the Holy Spirit. Amen? Bakit po? Sabi ng Panginoong Hesus sa kanila, when the Holy Spirit comes, sabi po doon, you shall receive power. Amen? And sabi po dito, you shall be witnesses to me in Jerusalem, in all Judea, and Samaria, and to the end of the earth. So makikita po natin, iisa pong objective nila. According sa mga, sa mga theologians, ang kausap po ng Panginoong Hesus dito is 500 or more na mga disciples. Ano po sabi ng Panginoon? Huwag kayong aalis ng Jerusalem. So meron na pong binigay ang Panginoon ng Jesus na instruction at meron ng objective sila to wait for the Holy Spirit. Mag-jump po tayo sa verse 14. Sabi po dito sa verse 14, ito na po yung bumalik na po sila sa Jerusalem. Sa verse 12, sabi po dito, then they returned to Jerusalem from the mount called Olivet, which is near Jerusalem, a Sabbath day's journey. Ayan. At pumasok na daw po sila sa upper room. Ito po. And when they had entered, they went up into the upper room where they were staying. Ayan po yung 11 disciples. Ayan. At sabi po dito, verse 14, this all continued with one accord in prayer and supplication with the woman and Mary, the mother of Jesus, and with his brothers. So, praise. Kung makikita po natin, yung mga sinabihan po ng Panginoong Hesus, that is, sabi nga po, bumalik na po sila ng Jerusalem at pumunta na po sila dun sa upper room na sinasabi. Nasabi nga po, nandun yung 11 disciples at yung mother po ni Jesus at yung iba pong mga kapatid ng Panginoong Hesus at iba pong mga kababaihan. Sabi po doon, they all continued with one accord in prayer and supplication. Kumbaga, they were united in prayer and supplication. At makikita po natin dun sa verse 15, from out of 500 na sinabihan po ni Jesus na huwag umalis ng Jerusalem, pagdating po dun sa verse 15, sabi po dun, they were about
120 dun sa upper room. Ibig sabihin po, may mga hindi tumalima dun sa sinabi po ng Panginoong Hesus. Kumbaga, ang nag-unite na lang po itong 120 na to na mga disciples. Kasama po yung 11 disciples ni Jesus, yung iba pong mga, iba pa pong disciples, sabi po doon, they were 120. Sila lang po yung naghintay sa banal na spirito. At eto na po, mag-jump na tayo sa Acts 2. Sabi po dito sa Acts 2 verses 1 to 4, sabi po dito, when the day of Pentecost they had fully come, they were all with one accord in one place. Di ba po, nabanggit natin kanina, yung one accord, unity and harmony ay, kumbaga, magkakahalin tulad po sila, kumbaga, mga synonym sila. Sabi nga po, dito sa verse 2, magkakasama po sa isang lugar ang mga disciples. They were united. At pagdating po sa verse 2, sabi na po dito, and suddenly, there came a sound from heaven as of a rushing mighty wind, and it filled the whole house where they were sitting. So, eto na po, yung fulfillment na sinabi ng Panginoong Hesus, di ba? Na pagdating po ng banal na spirito. Pero, yun nga po, out of 500, 120 na lang. Ano po ibig sabihin? Meron po talaga na hindi lahat will join together na talaga pong makikipag-unite. Kumbaga sa percentage nga po, ay wala nga sa kalahati yung natira. Less than po, di ba? 120 from 500. Ang kalahati po is 250. Pero 120 lang. So parang mga 1/4 lang po ba? Hinatira. Ibig sabihin po, wag po tayong madidismaya kung there are people into our lives na hindi po talaga sila makikipag-unite sa atin. Kasi nga po, kung si Jesus po mismo, si Jesus na yung nagsalita to them, manatili kayo sa Jerusalem and wait for the Holy Spirit, ilan lang po yung nagstay. Meron at meron pong aalis. Pero sabi nga po, wag po tayong ma-discourage. Wag tayong ano pong tawag doon? Mawala ng loob. It's okay po. Let's continue to do what God wants us to do. Amen? Let's continue to unite kung sino po yung matitira. Bakit po? Ito nga, yun nga po, nung sabi po dito, nung dumating na yung fulfillment na sinasabi po ng Panginoong Hesus dito, ayan po, sabi po dito, verse 2, it filled the whole house where they were sitting. Dumating na po ang banal na spirito. At sabi po sa verse 3, then there appeared to them divided tongues as of fire, and one sat upon each of them. Verse 4, and they were all filled with the Holy Spirit and began to speak with other tongues as the Spirit gave them utterance. So ito na po yung fulfillment. So from instruction of Jesus Christ, na may ito pong mga 120 na to, sumunod sila sa Panginoon, sila rin po ang nakatanggap ng outpouring of the Holy Spirit. Amen? So, kung makikita po natin, mag-jump po tayo sa chapter 2, verse 40. Ito po yung result nung pagiging united ng 120 disciples. Sila po ang ginamit ng Panginoon to the vital church growth during that time. Sino po ang gustong maging kabahagi sa gagawin ni Lord ngayong last days? Amen? Personal decision po natin yon. Personal decision po natin. Hindi po dapat tayo mapipilitan lang. But from our hearts, maging desire po natin, maging, magkaroon tayo ng hangarin na magamit po ng Panginoon. Tignan po natin how God used this 120, yung natira po sa upper room. Sabi po dito sa verse 40,
Sandali, balikan ko lang po sandali. Di ba po yung sa verse ay yung binasa po natin, yung outpouring of the Holy Spirit. Pagkatapos po no, na sila po ay mapuspos ng Banal na Espiritu, hindi po sila nanatili sa upper room. Lumabas po sila at nangaral na po si Peter, yan, yung mga disciples po ng tungkol sa ating Panginoong Jesus. When we are truly baptized with the Holy Spirit, hindi po tayo mananatiling sa loob lang ng church. Lalabas at lalabas po tayo. Amen? And that is the sign of a true filled of the Holy Spirit. Hindi po, katulad yung mga disciples po, hindi nila ma-contain. Pero nyo po, nagsasalita sila ng mga other language na ang akala po ng mga ibang tao ay mga lasing, ang mga disciples. Pero nagsalita po si Peter. At yun nga po, nagsimula po siyang mangaral tungkol sa ating Panginoong Jesus dito. At pagdating naman po dito sa verse 40 ng chapter 2, sabi po dito, and with many other words, he testified and exhorted them, saying, be saved from this perverse generation. Then those who gladly received his word were baptized, and that they were about 3,000 souls were added to them. Biro nyo po, 3,000 agad ang nadagdag sa kanila. Because, first, di ba po, nakinig po sila sa Panginoong Jesus. They waited for the Holy Spirit. They were filled with the Holy Spirit. At nung sila po ay lumabas, sabi nga po, ilan daw po agad yung nadagdag? Kung po kayang magpadala si Lord ng 3,000 sa atin dito, kamusta po kaya tayo? Di ba? Kakasya po ba tayo? Hindi po no? Mga ano nga lang po, parang nasa 150, sikip na po tayo. Sabi po dito, verse 42, and they continued steadfastly in the apostles' doctrine and fellowship, in breaking of bread and in prayers. So makikita po natin na nag-continue po sila steadfastly in the apostles' doctrine. So sabi nga po, when we are being united, hindi siya one-time event. Amen? Para pong nung nagpakasal tayo sa asawa po natin, isang beses lang yung wedding ceremony. But the union is till death do us part. Ang pag-unite po natin together ay hindi po one-time event. Katulad po ng mga disciples dito, sabi po dito, and they continued steadfastly in the apostles' doctrine and fellowship, in breaking of bread and in prayers. Kaya po, yung, sabi nga po, hindi po dapat yung, kumbaga, sasabihin, yung tayo po as individual, masasabi po natin that we are united in Christ, in the body of Christ, ay dahil naka-attend po tayo ng Sunday service, tapos na. O kaya po ay, dahil nagpa-water baptize ako, united na ako. So, bahala na po kayo dyan, gagawin ko na yung gusto ko. No. Di ba po? Being united, sabi po dito, continually. Mananatili po tayo, sabi nga po, in the apostles' doctrine, fellowship with one another, sabi nga po, breaking of bread and in prayers. At sabi po dito sa verse 43, then the fear came upon every soul, and many wonders and signs were done through the apostles. Verse 44, now all who believed were gathered and had all things in common, and sold their possessions and goods and divided them among all as anyone had need. So continuing daily with one accord in the temple and breaking bread from the house to house, they ate their food with gladness and simplicity of heart. Verse 47,
praising God and having favor with all people. And the Lord added to the church those who were being saved. Amen? So kung makikita po natin, thank you, Mai. Kung makikita po natin na, sabi nga po, yung totoong unity, yung totoong united ay, kumbaga, nagpapatuloy po. Amen? May, kumbaga, yun nga po, saan? Sa salita po ng Diyos, sa fellowship, sa prayer, and even breaking of bread. At sabi nga po sa verse 44, di ba po, breaking bread din po from house to house. So, kumbaga, hindi lang po sila nag-gather sa temple, but even house to house. At sabi po dito, and they ate their food with gladness and simplicity of heart. So kung makikita po natin, yung pong, dito po sa verse 40 to 41, yun nga po na maraming nabaptize, maraming tumanggap sa Panginoong Hesus. Sabi nga po, that is the grace and the glory of God. Hindi po aksidente bakit abounding grace ang binigay po ng Diyos sa atin this 2025. Alam niyo po ba, if there is the abounding grace of God, ibig sabihin po, may malaki rin tayong assignment. Hindi po magbibigay ng grace si God ng ganun-ganun lang na hindi po natin gagamitin yung grace niya. Do you believe that? Hindi po magbibigay ng grace si Lord na masasayang po yung grace niya. That grace was given by God to us this 2025 dahil may gusto pong gawin ng Panginoon, nakabahagi po ang bawat isa sa atin. Amen? Kaya po God wants us to unite. God wants us to be in one accord. Bakit po? Katulad ng mga disciples, pag po nagdagdag ng mga new souls ang Panginoon, hindi po tayo para dumami ang attendees, para po dumami tayo. No. The main purpose is, ano po ba yung pinaka-ano natin? Reason natin ang Panginoong Hesus, and we want, katulad po natin, we were transferred from the kingdom of darkness into the kingdom of light. Sino po ang gusto dito na nasa kingdom of light ka, pero yung kapatid mo, magulang mo, yung mga kaibigan mo, nasa kingdom of darkness sila? Meron po ba? Wala. Gusto natin, sama-sama po tayong lahat, nasa kingdom of light. Amen? Nasa kingdom po ng Panginoon. At sino po ang gagamitin ng Diyos? Yung mga nandito lang po ba sa unahan? Yung mga nagpe-preach lang po ba ng salita ng Diyos? No. Every one of us. Katulad po dito, yung mga disciples, lahat sila ginamit ng Panginoon. Kaya sabihin mo po sa katabi mo, gagamitin ka din ng Diyos. Sa kabila, gagamitin ka din ni Lord. Amen? Lahat po tayo. Lahat tayo ay gagamitin ni Lord. Diba? For example po, yun nga katulad sa sabi po sa Bible, 1 can chase 1,000, 2 can chase 10,000. For example po, si Bishop lang lagi ang, kumbaga, kumakalinga sa mga bagong dating. Eh paano na po pag umalis na si Bishop? Kunwari pumunta po siya sa mga satellite churches natin, sa mga missions. Ano po mangyayari dun sa mga bagong dating? Nawawala na rin po. Bakit? Kasi si Bishop lang po yung kumilos eh. Tayo yung nandito. Tayo po dapat yung, kumbaga, magparamdam sa mga kapatid natin na mga bago na they are welcome to the kingdom of God. They are welcome to the family of God. Amen po? Amen po? Hello, church? Hello, church? Alam niyo po ba, God is awakening us up. Hindi po pwede yung dating tayo is the same as today, ay ganun pa rin po tayo. Because in the kingdom of God, we are being changed from glory to glory to glory to glory. Amen? Lahat po tayo dapat nagbabago. Pag hindi po tayo nagbabago, ay questionable po. Totoo po kaya na tinanggap natin ang Panginoong Hesus sa buhay natin? Totoo po kaya na we were filled by the Holy Spirit? Kasi po ang totoong filled ng Holy Spirit, katulad po dito sa Book of Acts,
hindi po sila nanatili sa upper room. Hindi sila nanatili na nagtatangs lang, na nagpe-pray lang inside the temple or inside the upper room. They went outside. Ang totoo pong nangangailangan ng salvation ay yung mga nasa labas. Amen po? Tayo po dapat yung pag-gather natin dito is, kumbaga parang sa mga sundalo po, we are being equipped. Tinetrain po tayo, pero yung training, yung equipping, may action. Meron pong result dapat. Gusto ko lang pong basahin sa inyo. And sabi po dito, ito po, being in agreement or having unity, having one mind and purpose, the disciples had an intellectual unanimity, an emotional rapport, and volitional agreement to the newly founded church. And each of its occurrence shows a harmony leading to action. Ibig sabihin po, yung totoong unity, yung totoong harmony, yung totoong in one accord, meron po itong action na dapat na kaakibat, may resulta. Amen? Bakit po ba, for example, yung isa pong mga grupo, bakit ba sila nagsasama-sama? Para lang po masabi na nagsasama-sama sila? Hindi po, dahil may layunin sila, may gusto silang mangyari. Kunwari po, for the community, o kaya po, for the school, o kaya po kung ano pa man, para saan pa man po, di ba? May gusto silang mangyari, meron silang gustong gawin. How about the Church of God? God wants us to be united. Hindi lang po para magkaisa per se, pero for us to be used by God. Amen po? Hindi po dapat tayo manatiling tagapakinig lang, tagaupo lang. Let's have that desire from our hearts na, Lord, gamitin mo rin po ako to whatever you design me, na gamitin mo po ako. Hindi po lahat, sabi nga po diba sa isang katawan, hindi po lahat puro mata. Pag puro mata po ang isang tao, ano tawag po doon? Pinya daw po, pinya. Di ba po? Ano po yun? Monster, pag po puro mata, di ba? Puro ilong. Meron na po ba kayo nakitang puro ilong? Puro kamay. Wala, di ba po? Sa isang katawan po, sabi nga, katulad po sa katawan po ng Diyos, iba-iba po ang function natin. Maari pong yung iba ay, tinawag ka talaga to pray, to intercede. Meron din yung iba sa sa helping hands. Yung iba naman, to preach the gospel. Yung iba naman po, kumbaga, yun nga, sa decor or kung ano pa man po yung talents na binigay sa atin ng Panginoon. Pero po, pag pinagsama-sama natin, ay dadali po ang gawain ng Panginoon. Amen? Kasi ang hirap naman po, kunwari, si Bishop, kaya po minsan sasabihan namin na maghanap na po talaga, dapat po may driver na si Bishop. Kasi po si Bishop po minsan, dahil po gusto niya talaga siya yung nagdadrive, lalo na po kunwari ngayon, nasa Zambales po sila sa Alaminos, before po, siya na yung nagdrive ng ilang oras, pagdating doon, siya pa yung magpipreach. Buti na lang po, hindi po na si Bishop yung nag-aayos ng upuan, hindi siya yung nagtatawag pa ng mga, mahirap po yun, di ba? Pero po kung delegated ang task, di ba po parang walis tingting, subukan nyo po magwalis ng isa lang po yung tingting na hawak nyo. May madadakot po ba kayo? May madadakot po ba tayo? Wala. Pero po kung isang bungkos na tingting, ipangwalis po natin na ganon. Di ba po? May madadalang dumi. May maaalis na dumi.
Same holds true po. Pag tayo pong lahat ay magkakasama, iba-iba yung giftings natin, iba-iba yung talents na binigay ng Panginoon sa atin, iba-iba yung grace ni Lord sa buhay po natin. When we join ourselves in one accord and do kung ano po yung assignment natin, task natin, by the help of God, magsasucceed po tayo. Amen? Amen? Kaya po katulad po ng early church, if we want na hindi lang po tayo yung makaranas ng kaharian ng Diyos, hindi lang po tayo ang makaranas ng kabutihan, kadakilaan ni Lord, ay gagamitin po tayong lahat ni Lord. Amen? Lahat po tayo. Meron po tayong bahagi sa kaharian ng Diyos. Meron po tayong bahagi sa kaharian ng Diyos. Amen? Kaya wag po nating hayaan na makita po yung sarili natin na lagi lang tayong taga-pakinig. Lagi lang tayong taga-receive. Alam niyo po ba, isang principle po sa kaharian ng Diyos, it is better to give than to receive. Hindi lang po in terms of finances. Even in terms of sharing the gospel. Amen? It's better to give. Wag po tayo mag-alala kung hindi nila tanggapin yung salvation, hindi po nila tanggapin ng Panginoong Hesus, hindi po natin role na mag-convict ng tao. It's the work of the Holy Spirit. Amen? Work po ng Holy Spirit na convict yung tao na yon, or kumbaga katukin yung puso ng tao na yon na magbalik loob po sa Panginoon. Ang role lang po natin, ibahagi po ang Panginoong Hesus, ano yung ginawa ng Panginoong Hesus sa buhay po natin. Let us be a living testimony. Let the Word of God be alive po sa buhay natin. And let the Holy Spirit work upon that person. Alam niyo po ba, isang testimony po, nung 2 weeks or 3 weeks ago po, meron po tayo isang kabataan na namamaga po yung paa niya. Hindi po, in short po, pinag-pray po namin siya ni Ate Aileen, ni Ate Aiza, ni Ate Lynn, ni Marina. Parang at the back of my mind po, kasi parang binigay na po ng Holy Spirit ano yung pinaka-root cause. We just prayed for that And then, alam niyo po yun, tao pa rin po ako. Tao pa rin po tayo. At the back of my mind, parang nagtatalo po, pero hindi ko po siya, ngayon ko lang po babanggitin kasi na po to, victory na po ng Panginoon. At the back of my mind, parang, Lord, paano kung hindi siya gagaling? Paano kung hindi mawawala yung, yung manas na yun sa paa niya? Parang may ganun po at the back of my mind. Pero po, I choose to put my faith in Jesus. Na Lord, pagpe-pray lang po namin siya, kayo na po ang kikilos. And praise be to God, nung pong kinamusta namin siya, nung siguro po, a days after po nung pinag-pray po namin siya, yun, praise God, okay na daw po siya. And then, next po namin na nakita, to God be the glory, talaga pong nawala na yung niya, yun nga po yung nasa paa niya. Ano po role natin? Pag-pray lang natin. Wala naman po yung kapangyarihan sa atin. Amen? Ang kapangyarihan po nasa Holy Spirit. We are just, kumbaga sa channel. Amen? Kumbaga, ang gagawin lang po natin, di ba po, sabi po sa salita ng Diyos, lay hands on the sick, and the sick will recover. Amen? Pagagalingin po sila ni Lord, tayo po ay instrumento lamang, hindi po tayo ang magpapagaling. Si Lord po ang magpapagaling. Amen? Same also po. In sharing the gospel, hindi naman po tayo ang magbibigay ng salvation sa kanila. Binigay na po ng Panginoon sa kanila. Pero kailangan po nilang marinig. Amen? Because faith comes from hearing and hearing the word of God. Sino pong gusto nyong gamitin ng Panginoon? Yung mga bato? Yung ibon? Yung puno? Wala po silang mga bibig. Ang ibon meron, pero hindi po siya nagsasalita. Sino po gagamitin ng Panginoon? Ikaw at ako. Tayo po. Amen? If we will unite ourselves sa Panginoong Jesus, and we will allow ourselves na magamit po ng Panginoon, makikita po natin that, yun nga po, magaganap po ang kalooban ng Diyos. Let His kingdom come, let His will be done
on earth as it is in heaven. Gusto po ng Diyos na bago po siya bumalik, marami pong makarinig ng kanyang salita. Maraming bumalik ang pananampalataya po sa Panginoong Hesus at tayo po ang gagamitin ni Lord. Amen? Sabi mo sa sarili mo, gagamitin ako ni Lord. Kaya ihahanda ko ang sarili ko. Paano po natin ihahanda ang sarili natin? Mag-aral po tayo ng salita ng Diyos. Amen? Let's read the Word of God. Baka po mamaya may makausap tayo, mas marami pang alam na Bible verse sa atin, tapos pilosopo, ay paano po tayo sasagot? Paano po natin i-defend ang salvation, ang salita po ng Panginoon, di ba? Kaya nga po, we encourage everyone na hindi na po, yung pong season natin ngayon is not the same season nung mga nakaraan as today. Pa-increase po ang kumbaga mga atake ng kaaway, physically, emotionally, even in the spirit. Pag hindi po tayo naging aware, makikita po natin sarili natin na pagod, parang ayaw mo na mag-pray, ayaw mo magbasa ng Bible, but that is a warfare. Kaya kailangan po nating paglabanan yung mga physical po natin na katawan. Ayun nga po nung Wednesday, tinestify ko lang po. Dahil nga po, ang dami pong mga kailangan gawin. Alam niyo po, minsan nagugas po ako ng pinggan, nag-worship lang po ako sa Panginoon. Nakapikit na po ako kasi pagod na po yung katawang lupa ko. Gusto ko nang humiga. Gusto ko nang para magpahinga, pero may mga kailangan pa po akong gawin. Kaya po ang ginagawa ko habang nagugas po ako ng pinggan, umaawit po ako ng mga papuri kay Lord at patuloy ko po dinideclare, the Lord is my strength, the joy of the Lord is my strength. Tapos kinakanta ko nga po yung mga awitin po na papuri sa Panginoon. At yun nga po, and praise be to God, nakikita ko po, natapos ko na yung mga dapat kong gawin. Minsan, tapos ko na po, nagugulat ako na parang hindi pa ako inaantok, although yung katawan ko po pagod na pagod na. Ano po ibig sabihin? May intensity po na may intensity, kumbaga nagdagdag po ng pinadala ang kaaway para i-wear down ang mga mananampalataya. Pag hindi po tayo marunong lumaban, makikita po natin yung mga sarili natin, yung faith natin sa Panginoon, natakpan na ng napakarami pong bagay sa mundong ito. Kaya po, katulad ng mga nasa Book of Acts po, ng mga early church, let's join our hearts in one accord. Let's be united. Katulad po nung sinabi po ni Apostle Paul. Ayan. Gusto ko lang pong basahin ito. Sabi po dito, being of one accord is a dominant trait of the New Testament leadership. Whenever the early church leaders gathered in Jerusalem, it is said, they were unity and they were in unity and harmony and with each other and with God. Kaya po kung makikita natin, ang pagiging united po, laging, kumbaga, vertical and horizontal. United with the Lord and united with each other. Amen? Kaya po, I pray na ang bawat isa po sa atin ay tunay na i-unite po natin yung ating mga puso sa Panginoon at sa bawat isa. Amen? Kasi marami po tayong magagawa. For example po, this coming camp, tayo po ang host. Darating po yung mga different churches po natin. Diba po, mas mapapadali po yung magiging task natin, na makakater natin sila na maayos kung magtutulungan po tayong lahat. Tama po ba? Amen po ba? Because there is power in unity. Amen? Marami po tayong magagawa pag tayo po ay magkakasama, lalo na po para sa gawain ng Panginoon. Kaya po we're inviting everyone, yung mga wala po, kung vacant po ang inyong Sabado, yan, meron po tayong gawain dito po sa bukid. Mga bata po yung kinikater natin. Yan, advance announcement na po, no? Tapos every Thursday po, may gawain po tayo kila Sister Jen. At Friday po, kila Sister Aika. At kung may mga gusto pa po na
magpa-open po ng Bible study, let's involve ourselves. Amen? Bakit po? Kasi doon po tayo ititrain, ihahasain ng Panginoon. Amen po? Kaya po, I pray na ang bawat isa po sa atin ay talaga pong i-unite natin ang ating pong puso. And let's don't forget na yung main reason po dapat ng ating pag-unite, walang iba po kundi ang ating Panginoong Jesus. Nothing else, no one else, rather than our Lord Christ Jesus. Kasi po pag united tayo sa ating Panginoong Jesus, dumaan man ang bagyo, dumaan man ang pagsubok, dumaan man ang ligligan, mananatili po tayong nakatayo to the rock of our salvation, ang ating pong Panginoong Jesus. Amen po? Amen. So tayo po lahat ay yumuko at pumikit. Heavenly Father, we thank you, O God, Lord, for your word. Salamat po, Panginoon, na tunay na naisin mo po na mag-unite ang bawat isa sa amin, O God. Lord, for your glory alone. And Lord, for you to be revealed, Panginoon. Lord, sa paligid po namin, O God. At alam ko po, O Diyos, na ang bawat isa po sa amin ay gagamitin mo po. Lord, in this very last day, O God. At Lord, salamat po na ang puso po ng bawat isa, O God, ay maposisyon, O God, Lord, na tunay nga po na matuto po kami na mag-sacrifice, O God, and even, Lord, tunay na ang maging agenda po namin, ang maging main goal namin, O God, Lord, is for your kingdom, for your glory, and for you alone, O God. Salamat po, Panginoon, sa mga salita mo na patuloy na ito po ay magbigay ng buhay, ng kalakasan, O God, ng direction, ng correction, instruction sa buhay po ng bawat isa. Lord, let there be hunger and thirst, O God, sa amin po mga puso at kaluluwa, Panginoon, na mas hanapin ka, saliksikin ka sa pamamagitan ng iyong salita. And even, O God, Lord, let there be honor into our hearts, O God. Honor for you and honor for other people. And even, Panginoon, ang patuloy ng pagpakumbaba po namin, O God, Lord, sa iyo pong harapan. And even, Panginoon, sa amin pong mga kapwa, O God. Dahil, Lord, as you have said in your word, Lord, lahat ng nagpapakumbaba, Panginoon, ay ikaw ang magtataas at ang lahat ng mga nagmamataas ay ibabagsak mo, Panginoon. At Lord, naisin po namin, patuloy niyo po kaming turuan na tunay na magpakumbaba po sa inyong pong harapan, O Father God. Because apart from you, we are nothing and we cannot do anything. Father, we thank you, O God. Lord, I pray, pagpalain niyo po ang aking mga kapatid at magulang na nakasama po namin sa umaga pong ito. Maging, Lord, sa mga nasa live streaming, patuloy na, O God, na pagpalain niyo po sila, ang kanilang mga pamilya. At Lord, mas makilala ka ng bawat isa sa amin, O God. Lord, sa isang tama at malalim na kapapamaraanan, O God, sa iyo pong salita. Father, we thank you today. We honor you. We bless you. We love you. We give you all the glory. In Jesus' mighty name, these things we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Sige po, mayroon lang po akong gustong i-share, no, sa bawat isa. At ito ay matatagpuan natin dito sa Acts chapter 2. Ito po, no, ito po yung nais na ipahatid ng Diyos sa bawat isa sa atin. And I know and I believe, katulad po ng ating narinig, lahat tayo ay gagamitin. Ang sabi dito sa Acts chapter 2, verse 17, ito ang gagawin ko sa mga huling araw, sabi ng Diyos. Tandaan po natin, tayo po ay nasa huling araw na. Pakinggan po natin. Ibubuhos ko ang aking espiritu sa lahat ng tao. Ipapahayag sa inyong mga anak na lalaki at babae ang aking mensahe. Ang inyong mga kabataang lalaki ay makakakita ng mga pangitain, at ang inyong matatandang lalaki ay magkakaroon ng mga panaginip. Sa panahong iyon, ibubuhos ko rin ang aking espiritu sa aking mga alipin, maging lalaki at maging babae, at ipapahayag nila ang aking mensahe. Magpapakita ako ng mga kababalaghan sa langit at mga himala sa lupa, dugo, apoy at makapal na usok. Ang araw ay magdidilim. Ang buwan ay pupulang parang dugo bago dumating ang dakila at maluwalhating araw ng Panginoon. Ang sinumang tumawag sa pangalan ng Panginoon ay maliligtas. Amen.
Sa pagkakataon na ito, habang po nagtuturo si Pastora Chic, ang salita pong ito ng Panginoon ay nais niya na malaman natin, dahil ang sabi nga, sa huling araw, ibubuhos niya ang kanyang espiritu. We need the power of the Holy Spirit, para po tayo ay magamit ng ating Panginoon. Bakit? Apart from Him, we can do nothing. Wala tayong magagawa kung wala po ang Santong Espiritu sa ating mga buhay. At katulad nga po ang sabi sa Bible, ang Holy Spirit, He will instruct us and direct us in the way we should go. Kaya kailangan po natin ang kapangyarihan ng Santong Espiritu. We must acknowledge Him in our lives. Nung tanggapin natin ang ating Panginoong Yesus sa ating mga buhay bilang Panginoon tagapagligtas, sino pa ang tumanggap na sa ating Panginoong Yesus? Tinanggap ang Panginoong Yesus sa kanyang puso, sa kanyang buhay bilang Panginoon tagapagligtas. Taas ang kamay. Amen. At dahil tinanggap po natin, ang sabi nga, ang indwelling ng Holy Spirit ay nasa sa atin. Naroon po na nais niya na, sabi nga, makakilos siya sa ating mga buhay, magamit niya. Ang sabi po dito, ibubuhos ko ang aking espiritu maging sa mga alipin, maging lalaki, maging babae, para ipahayag nila ang aking mensahe. Ito po yung layunin, ito yung purpose. Kaya kailangan natin ang Holy Spirit para maipahayag natin yung mensahe ng ating Panginoon. Ano ba yung mensahe niya? Ang kaligtasan. Kaya nga po, ang sabi nga dito, dahil nasa huling araw na tayo, naroon ang tanda. Bigla nga po pinaalala sa akin, ang buwan ay pupulang parang dugo. Ito ay nangyari na. Na nabalitaan nyo dun sa US, talagang kitang-kita nila ang buwan pula. Pulang-pula daw na parang dugo. Truly, we are on the last days. There is a great shakening na mangyayari katulad ng sinabi sa Hebrews chapter 12. Kung babasahin po natin mula sa 25, may great shakening na mangyayari. Nais ang ating Panginoon na sabi nga, as a shakening na yon, matatanggal ang dapat matanggal. Yung naroon na ang pananampalataya ay mahina, hindi founded sa salita ng Diyos, matatanggal. Pero kapag founded tayo sa salita ng Diyos, katulad po ng ating narinig, makikita po natin kahit na anong shakening ang mangyari. Hindi tayo maaalis, for we belong to the kingdom that cannot be shaken. Dahil ang kingdom, ang kaharian ng Diyos, na ating naroon, na sabi nga kabibilangan, ito ay hindi matitinag. Kahit na anong pagsubok, anumang mga bagyo, nakita natin, literally, kailan lang nagkaroon ng great shakening through earthquake sa Myanmar. At naroon, nabigla na naman pinaalala, kung mababasa natin, pinapaalala na naman sa atin dahil naroon yung big one, na sinasabi na hindi natin alam kung kailan. Pero praise the Lord, kapag ang kapangyarihan ng Santong Espiritu ay taglay-taglay natin katulad ng sinabi ng Diyos, na sa huling araw, ibubuhos niya ang kanyang Espiritu, hindi tayo matitinag. Tayo gagamitin niya na ipahayag natin ang mensahe ng Diyos. Ano ang mensahe ng Diyos? Na ang kaligtasan ay matatanggap sa pamagitan ng ating Panginoong Hesukristo. Siya ang daan, ang buhay at ang katotohanan, walang makararating sa Ama maliban sa Kanya. Kaya sa umaga pong ito, naisin ang ating mga puso ang Santong Espiritu. Di po ba? Sabi ganon, doon sa gathering na yon, habang sila ay naroon na nagkakaisa, at alam ko tayo ngayon ay nagkakaisa, ang Santong Espiritu ay bumaba, katulad ng dilang apoy. Ano po ang ibig sabihin nun? Yun po ay yung naroon na sabi nga, di ba, nung bumaba yung Espiritu Santo na parang dilang apoy, nagsalita sila ng iba't ibang wika. Kaya yung mga tao nagulat. Ano yung nangyayari sa mga iyan? Yung mga tao na dumaan, galing sa iba't ibang bansa, pero bakit naintindihan nila yung sinasabi? Bakit naintindihan nila yung mga sinasabi? Mga sinasabi ng mga napuspos ng Santong Espiritu. Kaya, yung pong sinasabi dito, yung kapuspusan ng Santong Espiritu, tayo ay gagamitin para makapagdala ng mensahe. Na kahit pa sino yan, ano pang katatayuan ng ating lalapitan, mauunawaan nila. Mararanasan nila ang kapangyarihan ng Diyos sa pamagitan ng mga mensahe na ating ibibigay sa kanila.
Kaya po yung pagdadagdag ng, halimbawa, yung naging 10,000 kaagad. Bakit? Dahil napuspos sila ng Santong Espiritu, ang mensahe ng Diyos ay lumabas sa kanilang mabibig. Sila ay nakatanggap sa ating Panginoon, na sabi nga kapag pinahayag nila ang ating Panginoon, tumawag sila sa Panginoon, maliligtas sila. Nandun po na marami ang naligtas. At sa praise the Lord, sa pagkakataon na ito, gagamitin niya ang bawat isa sa atin. Amen? Huwag tayong matakot. Dahil kapag ang Santong Espiritu ang siyang nanguna sa atin, kahit tayo minsan, magugulat tayo. Bakit ko nasabi yun? No? Bakit ko nasabi yun? Bakit ko na ano yun? Dahil hindi nga sa pamagitan ng ating lakas. It is not by our might, nor by our power, but by the Spirit of the Lord. Ang nais lang ng ating Panginoon, katulad po ng 120 na yon, na natili silang nagkakaisa, hinintay nila ang kapangyarihan, kapuspusan ng Santong Espiritu. At sa umaga pong ito, kung paanong sinabi niya na on the last days, ibubuhos niya ang kanyang Santong Espiritu, handa po ba tayo na ito'y tanggapin? Amen? Praise the Lord. Tumayo tayong lahat. Sa pagkakataon pong ito, awitin natin ng tao sa ating puso yung inawit natin bago mag-umpisa. Come, Holy Spirit, I need you. No? I-acknowledge natin sa ating mga puso kasi nga wala tayong magagawa. Maaring gusto na nating sharean yung ating katay pero matatakot tayo. No? Hindi natin alam ang gagawin pero alam nyo kapag ang Santong Espiritu ang siyang nanguna. No? Naroon po na siya ang kikilos, siya ang magbibigay sa atin ng kapahayagan na ang mensahe niya tungkol sa kaligtasan ay may babahagi natin sa ating kapatid, sa ating asawa, sa ating mahal sa buhay. No? Dahil nasa huling araw na po tayo, wag nating hayaan na, habi nga po, nararanasan natin ang kanyang kapangyarihan, yung ating mga mahal sa buhay, hindi. Kaya, let's prepare our heart, no? Sabihin natin sa Santong Espiritu, we need you, Holy Spirit. Apart from you, I can do nothing. Wala akong magagawa. At kapag ito po, inawit natin ng tao sa ating puso, tanggapin natin. Receive it by faith. No? Tanggapin natin sa pamagitan ng pananampalataya. At tandaan natin, tayo mapiplease natin ang ating Panginoon if we live by faith. No? Because it is impossible to please God without faith. Kaya habang inaawit natin to, come Holy Spirit, I need you, tanggapin po natin talaga siya. Kung paano sinasabi ng awit na yun, Santo Espiritu, manguna ka sa akin, I want to see you face to face, mararanasan po natin yon. Handa po ba ang lahat? Maging po yung mga nasa live streaming, no? Nakikilala po kayo ng ating Panginoon. If you want God to gusto niyo na kayo'y magamit ng ating Panginoon para magdala ng kanyang mensahe, para marami ang makatawag sa ating Panginoon, na sabi nga, lahat ng tatawag sa Panginoong Jesus ay maliligtas. Kung nais natin na marami ang maligtas, hayaan natin na magamit tayo, na ipahayag ang mensahe na ito, na siya lamang ang kaligtasan ng ating Panginoong Jesus. Let us sing this song, Come Holy Spirit, taas atin ang ating mga kamay sa ating Panginoon. Anyayahan natin ang Santong Espiritu na gamitin ang bawat isa sa atin. Hindi siya namimili. No, hindi siya namimili. Lahat tayo ay tinawag at pinili niya. Kaya walang exemption. Lahat tayo ay gagamitin ng ating Panginoon. Hallelujah. Yes, Holy Spirit, thank you for your word. We are on the last days, oh God, and we want to be used by you. Hallelujah. Come, Holy Spirit. Hallelujah. Oh, yes, oh Lord. Holy Spirit, fall on me now. I need your anointing. Come in your power. Yes, Lord. Empower your people, I Lord. love you, Holy Spirit. You're captivating my soul. And every day I grow to love you more. Yes, hallelujah, hallelujah. Come, Holy Spirit. Come, Holy Spirit, fall on me now. I need your anointing, come in your power. I love you, Holy
Spirit, you're captivating my soul. And every day I grow to love you more. I'm reaching for your heart. You hold my life in your hands, drawing me closer to you. I feel your power renewed. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I worship you in spirit and in truth. Please come with all of our heart. Come, Holy Spirit. Yes, Holy Spirit, move in the lives of your people. We want to be used by you, oh God. Fall on me now. Yes, hallelujah. I need your anointing. Come in your power. I love you, Holy Spirit. You captivated my soul. And every day I grow to love you more. I'm reaching for your heart. You hold my life in your hands, drawing me closer to you. I feel your power renewed. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I worship you in spirit and in truth. I'm reaching for your heart. You hold my life in your hands, drawing me closer to you. I feel your power in you. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I worship you in spirit and in truth. I worship you in spirit and in truth. I worship you in spirit and in truth. I worship you in spirit and in I truth. worship you in spirit and in truth. Hallelujah, hallelujah. Oh, praise the name, oh God. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Sa oras na ito, hayaan natin na tayo ay magkaisa. Hayaan natin na sa ating mga labi ay lumabas ang tunay na pagpupuri sa Kanya, sa Espiritu at katotohanan. Sabihin lang natin, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, hallelujah, hallelujah. Sabihin mo, ibuka mo ang iyong bibig, sabihin mo, hallelujah, Lord, hallelujah, hallelujah. Habang binubuhos niya ang mga dilang apoy sa bawat isa sa atin. Let's be united in praising and worshiping God in spirit and in truth. Let's just say hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Yes, oh God. Hallelujah. Hallelujah. Oh, pour out your spirit, oh Lord, upon your people. Hallelujah. As we worship you in spirit and in truth. Yes, oh Lord. Hallelujah. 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 Yes, oh God. At mga dilang apoy na yon ay ibus niyo, Panginoon, sa bawat isa upang kami po, Panginoon, ay magamit niyo na madala ang mensahe, Panginoon, sa lahat ng dako, oh God, in the name of Jesus. Oh, Rabakarabashanda, lalaki, Rabakande. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, Jesus, hallelujah, hallelujah. Oh, yes, oh God. Hallelujah. Thank you, Lord, for outpouring your Holy Spirit upon your people. Hallelujah, hallelujah. Thank you, oh God. Yes, oh Lord, hallelujah. Oh, yes, Lord, we claim it by faith, oh God. We claim it by faith, oh God, that you have poured out your Spirit upon your people right now. In Jesus' name. In Jesus' name, in Jesus' name, oh God. Salamat, salamat, Panginoon. Truly, Lord, we are on these last days, Lord. Hindi po namin nahayaan, Panginoon, na marami ang mapahamak. Lord, gagamitin niyo kami, Panginoon, upang marami ang tumawag sa inyo. Sapagkat sinabi niyo, lahat ng tatawag sa inyo ay maliligtas. Thank you, Lord. Just use us, Lord, for your glory alone, oh God. In the name of Jesus, I entrust our lives unto you, oh God. Yes, in Jesus' name. Thank you, Lord. Thank you, Lord. We claim it, oh God. We claim the outpouring of the Holy Spirit upon us
oh God, in the name of Jesus. Thank you, Father. We give you all the glory, honor, and praise in Jesus' name. Amen and amen. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Amen. Kapag po naroon na, sabi niya, sige, makakaupo na tayo. Kapag po naroon na nais natin na magamit tayo, no? Una sabihin, mag-praise lang tayo sa Kanya, no? Just say hallelujah, Lord, hallelujah. At makikita niyo po, magugulat kayo, no? Mawawala yung takot nyo, no? Magugulat kayo dahil ang salita na nanggagaling sa Diyos ay lalabas sa inyong mga bibig at ipapahayag ang tunay na mensahe ng kaligtasan. Amen? Praise the Lord. Kaya purihin po ang Panginoon. At sa pagkakataon na ito, naka-assign ako para sa ating offering. At katulad ng ating narinig, na ating napag-aralan, nais ng Diyos na magkaroon tayo ng iisa, no? Iisang, sabi nga ay, pagkaunawa tungkol sa ating pagbibigay. At ang nais sa ating Panginoon na ang maging pundasyon natin, no? Sa ating pagbibigay ay dahil sa pag-ibig. Amen? No? Na tayo magbibigay dahil sa pag-ibig. Bakit? Dahil ito yung pundasyon din ng ating Panginoong Hesus. No? Kaya niya naibigay yung kanyang buhay doon sa krus ng Kalbaryo. Ito yung pundasyon ng Diyos Ama. Kaya niya naibigay ang ating Panginoong Hesus. Kaya maging sa ating pagkakaloob, hayaan natin na ito ang maging pundasyon natin. Amen? Na sabi nga sa John 3:16, "For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth on Him will not perish, but have everlasting life." Ibig sabihin, ang ating Panginoon, ang Diyos Ama, ang naging pundasyon para maibigay ang ating Panginoong Hesus ay dahil sa pag-ibig niya. No? Sa pag-ibig niya. At ang ating Panginoong Hesus naman po, naibigay niya yung kanyang buhay. Katulad nandun sinabi doon sa Philippians chapter 2, siya na isang Diyos, hinubad ang kanyang pagka-Diyos, nagkatawan tao, naging masunurin hanggang doon sa kamatayan sa krus ng Kalbaryo. Bakit? Dahil sa pag-ibig niya. No? Una sa Diyos Ama, sa pagsunod niya sa Diyos Ama. Kaya niya naibigay. At maging ang bawat sa atin, magkakaloob tayo dahil mahal natin ang Diyos. Amen? Mahal po ba natin ang Diyos? Kapag tayo'y magbibigay, no? Katulad po na lagi kong sinasabi sa inyo, kapag tayo'y magbibigay sa ating minamahal, we want the best. Amen? Nandun yung excitement mo. Kaya Sabado pa lamang, talagang piniprepare mo na. Bakit? Dahil ibibigay mo yon para sa iyong minamahal na walang iba kundi ang ating Panginoong Hesus. Hayaan natin na ito'y maging pundasyon natin, no? Sa ating pagkakaloob. At makikita po natin, kapag ito ang naging pundasyon natin sa ating pagkakaloob, wala pong mahirap, no? Naroon po lagi yung excitement. Nandun lagi yung sabi nga ituturo niya yung dapat nating pagkaloob. Na kung saan sa ating ipagkakaloob, makikita natin, hindi tayo magiging dihado, no? Sabi nga, naroon na we cannot outgive Him. Hindi natin siya mahihigitan sa ating pagkakaloob. Kaya sa umaga pong ito, magkaisa yung ating mga puso't isipan na ang layunin natin sa ating pagkakaloob, ng ating tithes, ng ating offering, ay dahil mahal natin siya. Amen? Tayong lahat ay yumuko. Panginoong Hesus, salamat po sapagkat sa umagang ito, patuloy nyo kaming tinuturuan na magkaroon ng iisang kaisipan, Panginoon, iisang layunin, O Diyos, sa lahat ng aspeto ng aming buhay. Magkaroon kami ng pagkakaisa, Panginoon, na pagnanais na magamit nyo, na maging mensahero, Panginoon, ng kaligtasan. Na kayo lamang ang daan, ang buhay at katotohanan, walang makararating sa Ama maliban sa inyo, Panginoong Hesus. At sa amin din pagkakaloob, salamat sapagkat nais nyo na kami magkaisa ng kaisipan na ang aming pagkakaloob ay dahil mahal ka namin. Kasi kayo ang unang nagmahal sa amin. Kaya nais po namin na sa pamagitan ng aming pagkakaloob ay maparating namin, O Diyos, ang aming pagmamahal sa inyo. Pagpalain niyo po ang bawat isa. Lord, kayo po ang siyang magbalik, Panginoon, ng lahat ng aming binibigay ng siksik, liglig at umaapaw. Maraming po salamat. Truly, Lord, all the glory, honor, praise, and thanksgiving
belongs to you alone. In Jesus' name, amen. Ayan, palakpakan naman po natin ang ating mga children ministry. Napaka-talented ng ating mga bata. Ayan po, so dako po tayo sa ating mga announcements. Ayan po, tomorrow is of course our prayer matters. Magsa-start po yan at 7:30 p.m. Online program po natin yan. So makikita po natin yan sa ating Facebook page. And on April 1st at 4 p.m. po, meron po tayong leaders meeting. So paki-take note po yan sa ating mga leaders and workers. Please be present po sa ating meeting. First Sunday of April, next week na po, April 6. So ayun nga po, dahil po first week, of course, may gathering po tayo ng iba't ibang churches. Iba't ibang satellite churches dito po sa ating church sa Maine. And ang ating pong upcoming events is our camp meeting. Napakalapit na po on April 17 to 19 with the theme, Occupy Till I Come. So of course, ayan, may registration po tayo. Pwede na po kayo mag-register and i-open po ninyo ang inyong mga schedule. Let's have this desire para po maging parte nito pong ating family camp. So ang registration fee po ay 1,000 pesos for kids 5 to 12 ay kalahati lang po, and sa atin naman pong 4 years old below ay free lang po sila. And on Monday intercession night po natin, 6 p.m. Dito po yan sa church. Leaders and workers spiritual feeding every Tuesdays naman po, 8 p.m. via Zoom. Midweek service naman po natin every Wednesday po yan. It will start at 7 p.m. And our soaking po, dati po Friday, ngayon po inilipat na natin ng Saturday at 6 p.m. So lahat po ay welcome para po maging parte ng ito pong mga usual na ginagawa natin every week.
And ating pong online program is Tinig ng Pag-asa. Every Thursdays naman po yan, 7:30 p.m. Ayan, and of course, our social media accounts, wag nyo pong, don't forget to like, subscribe, and share. Especially ito pong ating live streaming sa inyo pong mga Facebook page and even sa YouTube. Ayan. Yun lamang po. And magkakaroon po tayo ng 5-minute groupings. So, we encourage po na hindi tataas sa 4 ang inyong bilang. So, 3 lang po. 3 lang po para po makapag-share ang bawat isa kung ano po yung word na natanggap natin ngayon. Okay po? So, maaari na po tayong tumayo at makipagsalamuha sa bawat isa.
Praise, praise. Ayan po. Maaari po ba tayong lahat ay tumayo? Sige po, muli po nating pasalamatan ang ating Panginoon. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Sing, give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now, let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. And now, let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. Give Our Almighty Father, we give you thanks, O God, for your presence this morning, O Lord. Thank you for your word, O God. Yes, God, we humble ourselves before you, O Lord. We have nothing to be boast of, O God, for in you, without you, O God, we are nothing, O Lord. Yes, Father God, Lord, every day of our lives, we are hunger of your words of your love for us, O Lord. Yes, O God. Yes, Lord. We honor you, O God. We glorify you, Lord. We worship you, Father God. Yes, O God. Yes, Lord. Thank you so much for God for the learning that we have this morning, O Lord God. May the words that we hear, Lord, will not just die, O God, or will just live in us, O God, but instead it will ruminate, O God, and will bear fruit, O Lord. And we can do our share, O God, to do what you want us to do, O Lord. That in everything, O God, in our prayers, O Lord, in everything that we're going to do, O God, will be in one accord to glorify your name, O Lord. Lord, we give you thanks also, God, for the life of Pastora Chic, O Lord. We ask you, God, to bless her and her family, O God, in all aspects of their lives, O God, so that they can continue, O Lord, to spread your word and to bring people closer to you, O God, and to know you more, O Lord. Father God, as we depart this place, O Lord, we ask you to bless us, O God, throughout the remain of this day, O Lord, and guide us, Lord God, safely home. This we will give thanks and pray in the mighty name of Jesus and in the power of the Holy Spirit. Amen, amen, and amen. kahit